Dapat isa lang yung available. Dapat isa lang. Ha? 500. Ito, tela, 35 per yard. Tatahiin na lang natin. Pwede nang ano yan, pang simba, pag ano. Akala ko nga sir, yun yung pag-anuan ng lechon. Akala ko na yan. Sa kasal mo. Di pa naman. Ganon ka kuripot yung ano mo. Pagkakasala mo, ayaw ka malambilan ng ano. Kaya nga eh, kahit yung makina man lang sir eh. Nangangamoy na ba? Nangangamoy, panalo na to, sir. Panalo na to. Wala aircon. Nangangamoy na. Nangangamoy na. Panalo na kasi. Wala sa. Sir, tama na. Team ano? Team. 1, 2, 3, go. Winning team! Go for the goal! Arabian nights like Arabian days.